Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat akbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan.
Kaiba si kapaburiton Dennis Mojares dan si kapaburiton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig ya kabuasan, Pangasinan. Oras alas 6:04 na kabuasan. Masantos tan maabig iya kabuasan na luyag na Pangasinan. Wajan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuasan Pangasinan. Pakasulan na sa balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Nakaulupyo o dasayan kabuasan, Makterion Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Mojares. Jadgaranan kapaborito, Errol Horado, Yawalani at Jakarta. Jada technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Biyernes, thanks God it's Friday. Pizza 21 at bulan na Nobyembre 2025. 34 days more before Christmas. Jada ulo nasaray balita da lokal. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Dumaralos siningkat na otoridad pinanpiyansa ada kantidad na 12,000 piso. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Driver ya mangilalako na Cebu ada saray taklay na uloy siningkat 30,000 piso kantidad na Cebu asamsam. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Walaan na kason panagtakaw asakuti na otoridad. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jada ulo nasaray balita da nasyonal. Alis goo tan pitura niran kakaiba to sinintinsyahan na korte. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Pilipinas mas ligtas edakinan Presidente Marcos palapag ng Bersamin. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Sana sa Wandiskaya untumbuklan na isigapan na kaso dyan Sandigan Bayan. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Resignation ng Bersamenta na pangandaman ng Lapo at Palasyo. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Senador Tulpo hinamunton na mambasahin sa hepe na National Irrigation Administration. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:07 na kabuasan na natan o jaray detalye at balita da lokal. Dos anyos siya driver asakuti at ginawan anti-illegal drug bypass operation. Yain kasa at oras na alas 5:51 ng arom. Yada barangay Kasan Nicolasan na Baloy na Rosales, Pangasinan. Asam sa Amad 5 na suspect. So ilalako sa kay piraso na plastic sachet. Yan ang karga na siya mo. Ilalako to at ng panggap pusher buyer. Nan kinapkapan sa bidlang suspect. Recover at bulo sa tunya. Sulimaranin pirason plastic sachet. Yan ang karga na siya mo. Walay balat to na 4.54 gramo. Manbili na 30,000 piso. Asam sa mata suspect sa duwaran na pirason 100 piso bill dusted money. Talura na impasirok siya 100 piso bill.
sa kaya 500 piso bill budol money. Saray akong pistahan ebidensya tan sa may suspect sinawit dyan police station. Kaso ninsungay na Republic Act 9165 suinsigapad korte laban at abitlan suspect. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Binawalaan na kason panagtakaw. Inarestod oras na alas 12:30 ng arom. Dyan barangay San Miguel Balay na Bani, Pangasinan. Sa may suspect sumantaon na 41 anyos. Wala sawa ang gapoy anapan. Residente na bitlang lugar. Si Katoso siningkat na taklaw na uloy. Base at biskag na warrant of arrest impaksib na Municipal Trial Court National Capital Judicial Region Quezon City. Makalanora da kaso na panagtakaw sa may suspect so inggan na korte. Yaman piyansag kantidad na 10,000 piso. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Motorsiklo at backyard driver grabe na sugat-sugatan imbate kay patambalan sa may biktima so mantaon na 21 anyos. As graduate si Katoya disgrasya jada barangay Tamayo Syudad na San Carlos legan niya si Kato sa mamaneho na Red Sky Go 175 motorcycle. Jada ginawa ng investigasyon na pulis San Carlos City. Akabatan na sa may motorsiklo sa mamarap dyan south direction. Lapod si Katoso kainom na alak agto akarkulaso monobila. Singigan na impakatubakyara na bitlan motorsiklo. Akagamor na sugat dyan nanduruan parte na laman. Tan si Kato imbatik dyan Region 1 Medical Center Annex. Nasaray ng responden City Disaster Risk Reduction Management Office. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Siningkat na otoridad sa bimot yawalaan na kaso ni Stapa at oras na alas 4:20 ng arom. Yada Barangay Poblacion Norte, Baloy na Santa Barbara, Pangasinan. Sa may suspect sumantaon na 29 anyos. Si Kato siningkat base at biskag na warrant of arrest impaksib na 1st Judicial Region Municipal Trial Court Santa Barbara, Pangasinan. Si Kato inggan na korte yaman piyansa kantidad na 18,000 piso. Ya si katunatan sa wala at kulungan na Santa Barbara Police Station. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 43 anyos siya laki inaresto la po da kason grave oral defamation. Si Katoy siningkat na otoridad at oras na alas 7:30 na kabusan jada barangay Resurrection Balay na Umingan, Pangasinan. Naresto sa bitlan suspect base at biskag na warrant of arrest impaksib na presiding judge sa Municipal Trial Court 1st Judicial Region Umingan, Pangasinan. Ingan ga na sabitlan na suspect yaman piyansag kantidad na 12,000 piso. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan na rin katibukulan niya balitad lokal ang tistayon ng dapag dasaray balitad nasyonal. Wajan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan.
Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:14 na kabuwasan. Unda pagtayo nata na da balita da nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Impact sub na Pasig Regional Trial Court so Dusan life imprisonment ya insigap laban at kinandatin Mayor na Banban Tarlac ya si Alice Goo Ogo Huaping tampituran niran na kakaibato niya ni paakar ada kason qualified human trafficking makalanor ada satay Philippine Offshore Gaming Operation o Pugo Jada Tarlac walad 16 so kinasuan bang balet walura labata so convicted. Jada empaway na desisyon na Pasig Regional Trial Court Branch 167 na presiding judge sa Annalyn Midis Abilis guilty dabitlan kaso sigo tan pituran niran kakaibato niya ikraso sa may pamumultaan na tiga 2 million piso. Akaratan niya imatindi siguro the promulgation panagloy na online hearing legan niya si 14 wala da Pasig City Jail female dormitory. Inggan gana na korte iyalis si Go jad correctional institution for women jad Mandaluyong City legan niya saraya aron niran na kakaibato niya. So iyakar jada Bureau of Corrections o Bucor jada Montena Lupa. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Mananisya si dating Executive Secretary Lucas Bersamin ya mas ligtas so bansang Pilipinas adaki ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. kumpara at saray aroniran politician. Katuya so impurpurok ng Bersamin jada sa may panawagan niya salatan na si Marcos na Vice Presidente Sara Duterte lapod saray isyo ya korupsyon tandruga. Impaliwawan ng Bersamin na akatutok ada trabaho si Presidente Marcos tan si katulabat so kwalipikado para da manpabatik ada gobyerno na bansang Pilipinas. Inyarom ng Bersamin jad loob na taluran taon ya kaiba na Bersamin na si Presidente anong nungto niya no paano niya mantrabaho so abitlan Presidente. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Untumbuklan na isigapan na kaso na Office of the Ombudsman so sa nasawan na kontraktor ya si Karadi Pacifico Carly Diskaya tan nasamay Mrs. Tunyan na si Sara Diskaya jada sandiga na bayan ni paakar at manumalyan flood control projects unong adakinan Ombudsman Boying Remulla sa may kason kriminal laban ada kontrobersya yasan na asawan na Diskaya sunayari ni sigap ada sayan agaw Nobyembre 21 o dino jad unto tumbok iran simba. Imunad saya insigapan na kason na graftan na malversation na Office of the Ombudsman si dating Congressman Saldico tan 17 niran nakakaiba dara niya. Kabiyangan iray opisyalis na Department of Public Works and Highways jada Region 9 sa Board of Directors na Sunwest Corporation
ya si Karaya insigupan na kaso jada Sandigan Bayan ni pakar at 285.5 million ya depekton na Dark Project jada Oriental Mindoro ang gapungod so inrekomendan piyansa at pansamantalan na kawayangan nasaray akusado. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Impurpurok ng palas press officer Attorney Claire Castro ya manlapod palasyo o nalapod palasyo so anunsyo ni pakar at resignation ng dating Executive Secretary Lucas Bersamin tan Budget Secretary Amina Pangandaman si Katuyas impalapag ng Castro kasumpalan ya imbure ng Bersamin so imunan palapag na Malacanang yaga ang isubmite na resignation ng Bersamin taliwas impalapag to na si Karaya imitban lapod out of delikadisa jada press briefing jada palasyo imbasa ng Secretary o Undersecretary Castro so official ya palapag na Presidential Communication Office o PCO ya binirber ya Malacanang so impan resign ng Bersamin tansama ya paliwawa to niya ni paakar at magmalo ya transition. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Dadsangkon ranya balita da national. Hinamon na Senador Rapi Tulfo si National Irrigation Administration Eduardo Guillen ya unikbanad pwesto naman bilang napanagnakan ya depekto so Bolo Small Reservoir na San Jose Bulacan ya Akatariana inspeksyonan na Senate staff ng Tulfo jada impresentan video ng Tulfo jada Senate plenary debate para 2026 budget na National Irrigation Administration impanungang tan halatan ang gapoy ang umanan nabitlan na proyekto ya personal ya inalaan na video na sari staff ng Tulfo sa nan 2023 tan na 2025 lapoda sayan na hamon ng Tulfo ya pareho na si Karaso Mangawa na inspection no walay agawan impan na pasimbalo na abitlan na proyekto yan napanagnakaan no walay impan o agawa ya anomalya at abitlan proyekto at say abitlan na lugar. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Naringalan na katubukulan niya balitad lokal tan balitad nasyonal. Tinuop tan tinugyot na news team na DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Umpawil kami kaya nilabat na pigaran pa imano. Ang puta-putang Iren Balita. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren informasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. We want you well, cause we care. Here at Wellcare Diagnostic Center. Deserve mo
Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang nagabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Ganan, walay saksak ka radio station ya iiyak na saray Pangasinense. Chad Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Tadjad Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kaposan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:28 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timok T. Pangasinan na Dennis Muhares. At siyempre kasama natin dyan sa technical control ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Sa ngalan po naman ng ating kasamang si kapaborito Errol Hurado na kasalukuyang nasa Jakarta, Indonesia. Araw po ngayon ng Biyernes, petsa 21 sa buwan ng Nobyembre 2025. 34 days 34 days more before Christmas. Kaya papalapit na ang mga inaanak. Kaya maghanda-handa na kayo, magbalot-balot na kayo,
nandyan na yung mga inanak ninyo, bubalabugin kayo. Dahil kukunin ang kailang mga regalo sa araw ng Pasko. Ang mga isyu sa umagang ito, sahod ng mga guro tataas sa 2026. Mayor Patrick Agustin Karamat, tuloy-tuloy ang kapihan sa barangay para malaman ang problema ng mga magsasaka. Yan at iba pang mga issue ay ating tatalakayin dito lamang sa ating palatuntunan. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, mga sumbong, mga reaksyon o opinion, mangyari lang po ay tumawag sa ating hotline 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Live po tayo sa Facebook page ng DWJ at ganun din sa YouTube. Alas 6:30. Good news muna tayo Magandang balita para sa mga public school teachers sa buong Pilipinas dahil tataas ang kailang sahod sa Enero 1, 2026. Batay sa Salary Standardization Law mandated by Executive Order Number 64 Series of 2024, ang sahod ng isang guro sa pampublikong paaralan ay magsisimula sa Salary Grade 11 o Teacher 1 na may kabuuang sahod na 31,705. Mula doon sa dati, yung dati kasi yung sahod nila ngayon 30,024 piso. Itong 2025 nag-increase lang ng 1,681 kung hindi ako nagkakamali, kung sakaling tataas ang kailang sahod by January 2026. Ang ibang posisyon tulad ng Teacher 2 Salary Grade 12 ay tatanggap sila ng 33,947. Yung kasalukuyan ngayon na sinasahod nila is 32,245. So tumaas din ng 1,702. At ang Teacher 3 Salary Grade 13, 36,125. Sa 2026 yan. Mula sa 34,421. Ngayon, yung siya tinatanggap nila ngayon. So, tataas ng 1,704. Ang Teacher 3 naman ay Salary Grade 13 yan. Makakatanggap. Yung sinabi ko nga kanina, magkano ba yung tatanggapin nila? 36,125. At ito ngayon, ang pinakamasarap na sahod. Pinakamasarap na sahod. Ang mga Master Teacher 1. Salary Grade 18. Sila tatanggap ng 52,581. Sila tatanggap ng 52,581. At ang Master Teacher, ito yung Salary Grade 9. Ito yung Master Teacher 9. Salary Grade 21 na ito. Mataas ito.
tatanggap siya ng 73,303. Ayan. Ang pagtaas ng sahod ng mga guro sa pampublikong paaralan ay batay sa Executive Order Number 64 Series of 2024. So yearly pala na mataas ang kailang sahod, ano? Na ito ay pinapatupad ng serye ng pagtaas ng kailang sahod mula noong 2024 hanggang 2027. Oh, medyo matagal-tagal pa rin. Ilang taon pa rin ang yung pagtaas ng kailang mga sahod. Pero ang aktual na sahod ay maaaring mag-iba, depende sa step, increment ng isang individual na guro, batay sa kanilang taon ng serbisyo at yung kanilang performance. Oh, kumusta yung performance ninyo? Ang gobyerno ay nagpapatupad ng expanded career progression system para sa mga guro na nagbibigay daan sa kanilang promosyon batay sa kanilang kwalifikasyon. Oh. Walang guro ang mag-re-retire daw na ang ranggo H1. Batay sa umiiral na sistema. Oh, kaya't tumataas din yung kailang ranggo depende yan sa kailang performance. Ang 2026 na pambansang budget ay may alokasyon para sa paglikha ng libu-libong bagong posisyon para sa mga guro at para sa promosyon ng humigit kumulang na 113,000 na guro at school leaders sa mga pampublikong paaralan. May mga nakaplanong pagtaas sa sahod ng mga pampublikong guro na itataas ang kailang sahod sa 2026. Pero kumusta naman ang kanilang pagtuturo sa mga bata o mga tinatawag na di kalidad na edukasyon? Sana kung tataas ang sahod ng mga guro, kada taon tumataas yan tataas din ang quality of education, yung di kalidad na edukasyon na hindi matatawag na kulilat ang bansang Pilipinas pagdating sa di kalidad na edukasyon. Yan ang masakit sa ibang bansa dito sa Asia pinagtatawanan tayo dahil sa mababang quality of education. Ang dekalidad na edukasyon ay tumutukoy sa uri ng pag-aaral na nagbibigay sa mga mag-aaral ng sapat na kaalaman, kasanayan at kakayahan upang maging kapaki-pakinabang sa lipunan at matagumpay na buhay kung sila ay nakapagtapos sa kanilang pag-aaral. Ang ilang bansa sa Asia tulad ng Singapore, Japan, sa Timog Korea ay kilala sa kanilang mataas na
pamantayan ng edukasyon. Bakit hindi natin magaya ang mga bansang ito? Sa bansang Pilipinas, ang pagkamit ng di kalidad na edukasyon ay isang hamon na may issue tulad ng kakulangan ng mga silid paaralan at mga tinatawag na Program for International Student Assessment o yung PISA. Sa ibang bansa, advance ang kailang teknolohiya. Dito sa Pilipinas, kulang ang teknolohiya. Kaya nangungulilat tayo sa di kalidad na edukasyon. Ang mga bansa sa rehiyon sa Asia nagtutulungan sa pamamagitan ng Association of Southeast Asian Nation upang mapahusay ang kooperasyon at maiayon sa kanilang mga sistema ng edukasyon sa pandaigdigang pamantayan. Dito sa Pilipinas, kasama ba tayo dyan? Para sa ganun, may angat din tayo sa pamantayan ng sistema ng edukasyon. Gumagawa ng kaparaanan ng ating pamahalaan upang makapantay tayo sa larangan ng edukasyon sa buong Asia. Kaya ginawa nila yung K-12 program. Ang tanong, nakatulong ba sa mga batang mag-aaral ang K-12 program o pasakit sa bulsa ng mga magulang? Ang K-12 program ay ang sistema ng edukasyon sa Pilipinas na nagsama-sama ang kindergarten at 12 taong basic education, 6 na taon sa elementarya, 4 na taon sa junior high school at 2 taon sa senior high school. Ang sinasabi ng DepEd, ang layunin nito ay ihanda ang mga mag-aaral para sa kolehiyo, trabaho o pang negosyo sa pamamagitan ng 2 taon na senior high school. Sinasabi pa ng DepEd, ang pangunahing layunin ng K-12 program ay gawing mas globally competitive at handa sa hinaharap ang mga mag-aral sa pamamagitan ng mas mahabang panahon para sa pag-aaral at pagpapalawak ng kaalaman. Ang tanong, pagkatapos na mag-aral o mag-graduate, ang mga bata may sapat bang natutunan? Makapagpatuloy kaya sa kolehiyo? Makahanap kaya ng sapat na trabaho? Yan yung mga katanungan ng ating mga kababayan. Good morning nga pala kay Merlita Abilia ng Dasul. Ganoon din si Mar Pascua. Sabi ni Merlita Abilia, good morning po, sabi niya.
Si Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Si Garcia Imelda, ayan, magandang umaga rin sa'yo. Alas 6:44, basahin natin tong mga reaction dito, bago tayo dumako sa iba pang mga issue, mamaya talakayin natin yung patuloy na ginagawa ng lokal na pamahalaan ng Kalasyaw, yung kapihan sa barangay. Reaction mula kay Per Ruidas. Uy, kanino ito ni Carlo Ruidas. Senior high school is very important to all the student. It really helps us to have smooth transition. Be thankful because K-12 exists, and to all junior high school student, stop complaining, start working, sabi niya. So ibig sabihin, wag na tayong magko-complain. Kumbaga, magtrabaho tayo. Raquel Salinas, alisin niyang K-12, pahirap lang yan sa mga magulang at mag-aaral. Si Teacher Karin, guro siguro ito, guro siguro. Idol, di naman po lahat papalarin sa reclass, pipiliin para wala ring saysay. Kahit nag-submit ng papilis, hindi siya mas promotion ng mga guro. Anong ibig sabihin nito? Ani Teacher Karen, yung promotion ng mga guro hindi raw lahat mapopromote, kahit nag-submit ng papilis, ganun ba yun? Carlo de Guzman, in my own experience, teacher siguro ito, senior high school is very necessary for student. It hones their skills and gradually adjust as to college, which is a big advantage for the upcoming college students, sabi niya. So may advantage para sa maka-aral sila ng mga skills pag sila ay graduate sa senior high school, kung hindi nagbulakbul. Si Jeneline Bisaya, taga Bisaya siguro ito, pero ibang spelling yung Bisaya niya, B as in boy. Maliit lang ang increase ng sahod namin mga guro, sabi niya. Teacher din ito. Rowena DB, K-12 is experience to enjoy, focus, and care free kasi K-12 pa lang. Take it easy, hindi katulad sa college, parang trabaho. Si Grace Munhe, tanggalin nyo na ang K-12. Yun yung mga madalas na sinisigaw ng ating mga kababayan, lalo na sa mga magulang, yung mga mahihirap ang kailang buhay. Sigaw nila, tanggalin ang K-12, pasakit sa bulsa. Pero yung advantages ng K-12, para matuto sila sa kailang pag-aaral, matuto sila sa mga skills. Kung sila ay magkukuliyo, ay madali na lang pag-aralan yung mga ibang dyan sa kuliyo, di ba? Kung ayaw na lang magkuliyo, ayaw nila mag-college, pwede naman silang magtrabaho dahil may natutunan silang skills. Pero kung hindi sila nag-aral na mabuti,
before na mag-graduate sila dyan sa senior high, talagang wala. Hindi sila makakatulong sa kailang mga magulang. Itong Keto 12 program kasi, inimplementa noong administrasyon ni dating Pangulo, yung yumaong Pangulo na si Noynoy Aquino. Pero, nung inimplementa nila yan, kulang pa rin ng pasilidad. Kulang ng silid paaralan. Kulang ng mga teknolohiya na gagamitin ng mga estudyante. Sana before na ipatupad ang naturang Keto 12, yung mga kailangan ng mga estudyante ay nagawa na. Tulad ng silid paaralan, magdagdag ng mga silid paaralan kasi nagdagdag sila ng 2 years. Diyan sa naturang Keto 12. Sana nagkaroon ng additional na classroom. Anong nangyari? Nakapunta sa flood control. Juicy Kines, good morning po, sabi niya. Si Tina De Leon, dyan sa may Kalasyaw, magandang umaga sa iyo. Sa lahat ng mga nakikinig dyan sa may bayan ng Kalasyaw, magandang umaga. Si Esther Ramos dyan sa may barangay Mangkop, Kalasyaw. Si Evangeline Agustin Alonso Untalan dyan sa may barangay Bunlag, Kalasyaw. Si Kagawad Dio Quinto Peralta at Kagawad Regan Kilaton, magandang umaga. At ganun din magandang umaga kay Caramel de la Cruz dyan sa may San Carlos City. Kumusta ka na, pare Kuy? Alam nyo po, itong si Caramel talagang yung mapagmahal sa kanyang pamilya. Mapagmahal sa kanyang negosyo. Isang negosyante na ito. Nakilala ko ito nung buhay pa si paring Julian Jolly Resuello. Mabait na tao ito. Wala kang masabi, si Caramel de la Cruz. Magandang umaga din dyan sa may barangay Lilimasan, San Carlos City. Si dating Kapitan Nanding Estabilio, dating Liga President yan ng San Carlos. At siyempre, nagtapos sa kanyang termino, kaya pinalitan siya ng kanyang anak. Anak niya ngayon yung barangay kapitan dyan sa barangay Lilimasan. Magandang umaga po sa inyo. Kumusta na po si Liga President dyan sa San Carlos? Medyo nakakalimutan ko na yung pangalan. Si Liga President Boyet! Paing post ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Sabi niya rito, good morning ka, Dennis. Wala dito si Ka Errol. Kapipisto ko mo wala dito si Ka Errol, nasa Jakarta. Pakibati, Attorney Nelson Gayo, John RJ Jacinto. Ayan. At Kapitan Edward Incido ng Barangay Talugtog, Lawak, Pangasinan. Thank you po, sabi niya. Okay. Kumusta na kayo dyan sa may Lawak, Pangasinan? Si Mayor Ricardo Carding Valdiras. Kumusta ka na, Mayor? Alam ko po, isa rin
mabait at matulungin eh. Marami siyang mga nagawang mga proyekto dyan sa may Lawak, Pangasinan. O balita ko maganda na raw yung munisipyo, Mayor. At ganoon din yung public market kasalukuyan na ginagawa yata yung public market nyo dyan. Maraming mga improvements sa administrasyon ni Mayor Ricardo Balderas dyan sa may Lawak, Pangasinan. Mapagmahal din sa mga magsasaka ito. Mula noon hanggang ngayon. Dahil si Mayor Carding Balderas galing din sa mahirap na buhay, magsasaka. At nasubukan niyang nagpasada ng tricycle yan eh. Ako hindi ako nagkakamali. Dyan sa may Lawak. Kaya alam niyo yung hirap ng mga magsasaka. Malapit ang puso niya sa mga magsasaka. Si Vice Mayor Itaktak mo Maminta dyan sa may bayan ng Bimali, Pangasinan. Magandang umaga sa iyo. At ganon din si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera. Although na hindi pa namin nakakaulayaw ito, balita ko talagang mabait na bata ito. At madaling lapitan ng mga tao. Tumutulong din sa mga may hirap. O ganoon din si Councilor Chineros Flores. Ayan, magandang umaga sa inyo. Matagal na rin hindi ko nakaulayaw ito si Councilor Chineros Flores. Mamaya tatalakayin din natin yung tuloy-tuloy na pagbisita ni Mayor Patrick Agustin Karamat kasama ang mga municipal officials na sila ay personal na pumupunta sa mga barbarangays para marinig ang sitwasyon ng mga magsasaka. Kung ano yung mga problema nila, ano yung mga daing nila, pinapakinggan yan ni Mayor Patrick Agustin Karamat at binibigyan niya ng solusyon sa abot ng kanyang makakaya. Ating tatalakayin yan, makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iran impormasyon. Ayos, #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karamat, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions.
JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karaglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE, Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito every Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid at kasa. Paborito pakinggan sa buhay, siklit pa mga pina. Mula umapit dumating na. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kaposan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:02 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Uy, magandang umaga kay Madam Helen Ibasan Labarias. Oh, ito ba yung taga Bimalay? Good morning sir, sabi niya. Good morning din sa inyo diyan sa kung taga Bimalay ito. Good morning po sa inyo diyan sa may bayan ng Bimalay. Si Vice Mayor Taktak mo Vice Mayor Edgar Itaktak mo maminta. Matulungin na tao 'yan. Lahat ng mga lumalapit sa kanya na humihingi ng tulong, particular sa sa hospital, kagad niyang inaaksyonan. Ito hindi lang 'yan tumutulong din siya para manungkit ng pundo sa national government para sa mga infrastruktura na dapat na gawin dyan sa bayan ng Bimalay. Ganyan si Kwandara to taga Bimalay, inanganga ito sa public servant ng Vice Mayor Edgar Itaktak mo maminta. Manlapunin sa manyang gadnatan aga anguman sa ugali to. Nanto may naniningning mo, Edgar maminta ni sinsya.
galing din yan sa mahirap na buhay. Itong si Edgar Maminta, nag-umpisa yan, ha? O baka hindi kayo maniwala. Nag-umpisa yan bilang personal driver ni dating DOH Secretary Pingkoy Duque. Matagal po siya kay dating Secretary Duque. Siyempre, marami din siyang mga natutulungan. Kaya hanggang ngayon kilala. Anong siya ay pumasok sa politika, dahil alam nilang matulungin, hindi nagdalawang isip ang mga butante na suportahan ang kandidatura ni Edgar Maminta. Alas 7:05 ng umaga, dyan sa bayan ng Kalasyaw, tuloy-tuloy ang pagbisita ni Mayor Patrick Agustin Karamat, kasama ang mga municipal official na sila ay personal na pumupunta sa mga barangays. Actually, 24 barangays ang binubuo ng Kalasyaw upang marinig ang sitwasyon at pangailangan ng mga magsasaka. Ang kapihan sa barangay ay ang pagkakataon upang mas maintindihan ang hinaing ng mga magsasaka at mabigyan sila ng lugar para may bahagi ang kailang saloobin. Kasama ni Mayor Patrick Karamat ang mga barangay official at municipal official diyan sa may barangay Dinalawan nung nakarang araw. Nagbahagi ng mga programang maaaring makuha ng mga magsasaka sa LGU Kalasyaw. Ang mga tulong na ito ay upang masuportahan ang kanilang kabuhayan at mas mapalapit ang serbisyo sa komunidad. Alam na natin na isa sa mga suliranin ng mga magsasaka ay ang hindi tuloy-tuloy na supply ng patubig sa kailang pananim, lalo na sa panahon ng tag-init, yung tinatawag na El Nino. Ang bayan ng Kalasyaw ay kilala bilang white gold o yung puto industry. Ang sangkap kasi ng paggawa ng puto ay bigas. Kaya dapat na maresolba ang pangangailangan ng mga magsasaka. Kaya ito ang dahilan na nagsagawa ng kampihan sa barangay si Mayor Patrick Agustin Karamat. Regular po yan, weekly. Pupunta sa mga barangays. Ang mga magsasaka sa Kalasyaw ay dumadaing o dumaranas ng pagkalugi dahil sa baha at bagyo. Alam natin na ang bayan ng Kalasyaw ay catch basin area sa panahon ng tag-ulan. Kaya nagkakaroon ng pinsala ang mga pananim na palay na humahantong sa mabigat na pagkalugi ng mga magsasaka. Kamakailan, ang mga magsasaka ay nagdusa ng matinding pinsala dulot ng mga bagyong dumaan.
At pangalawang hinaing ng mga magsasaka, hindi lang sa Kalasyaw, sa buong Pilipinas, ang mababang presyo ng palay, isa ring pasakit sa mga magsasaka ito. Marami ang daing ng mga magsasaka para sila ay makabawi sa kailang mga gastusin, lalo kung naapektuhan sila ng kalamidad. Ang kailang ani siyempre lubog din sa baha. Maapektuhan ang kailang inaani na palay. Ang isyu sa patubig ay matagal nang dinadaing din yan ng mga magsasaka sa buong Pilipinas. Dahil natutuyo ang kailang mga sakahan sa panahon ng El Nino o yung tinatawag na tagtuyot. So hindi sila makakapag tanim ng mga palay o anumang mga pananim. Ito sana ang bigyan pansin ng Department of Agriculture na punduhan ng national government ang pagkakaroon ng sapat na irigasyon sa mga sakahan. Ang nangyayari puro flood control. Umaapaw ang pundo sa flood control. Ngunit ang pangangailangan ng mga magsasaka ay napapabayaan. Sila ay lumulubog sa kahirapan. Isa pang suliranin ng mga magsasaka ang pag-atake ng mga piste kung minsan, tulad ng armyworms o yung mga harabas, na ito yung mga namimisti sa kailang tanim na palay o anumang mga pananim. Kaya dumaranas ng pagkalugi itong mga magsasaka natin. O yung mataas din na gastos ng mga magsasaka, maliit naman ang kailang production. Ano ang mangyayari sa kanilang mga pamilya? Hindi sila makakabawi sa kailang pagkalugi. Isa pa dyan ang mataas na presyo ng mga farm inputs tulad ng fertilizer, pesticide, na ito ang nagpapahirap sa mga kawawang magsasaka. Ang mataas na presyo ng mga bilihin para sa kailang mga sakahan. Ito sana ang bigyan ng pansin, na sana ay maibaba yung mga presyo ng mga farm inputs. Dahil ang nangyayari, yung mga magsasaka, hindi pa sila nakakapagtanim, nakasanla na ang kailang aanihin sa 5-6. Sakit sa bulsa. Pagdating ng anihan, wala na matitira na kanilang inani para sa kailang pamilya, napunta sa 5-6. Mataas ang ginagastos ng mga magsasaka, ngunit mababa ang kanilang production, yung kanilang ani. Papaano yan? Dahil nga sa kakulangan ng mga gamit pangsakahan. Walang irigasyon yung mga iba. Meron nga irrigation system, wala namang tubig. Papaano yan? Meron namang mga tinutukoy na batas
tulad ng Republic Act 6658 o yung tinatawag na Comprehensive Agrarian Reform Law. Na ito ay naglalayong ipabahagi ang lupang sakahan o ang tinatawag na Republic Act 10068 of 2021 na nagtataguyod ng organikong pangsakahan at ang Republic Act 11321 o yung sagip saka na nagpapahintulot sa direktibang pagbili ng gobyerno mula sa mga magsasaka. Binibili nila yung kailang mga produkto. Ang batas na ito ay may mga katumbas na layunin tulad ng batas sa komprehensibong reformang agraryo o ang batas na organikong pangsakahan at ang batas na sagip saka. Ang tanong, malaki ba ang naitutulong ng mga batas na ito sa mga magsasaka? Naipapatubag ba ng tama at walang pinipiling binibigyan sa mga magsasaka? Halimbawa, itong Comprehensive Agrarian Reform Law. Ang batas nito ang nag-uutos sa pamamahagi ng mga lupain, pansakahan para sa mga magsasaka. O sino ba yung mga nabibigyan ng Department of Agrarian Reform? Baka naman yung mga nabibigyan malawak ang kailang sakahan. O baka naman yung mga nabibigyan supporter ng politician. Dapat ito magkaroon ng yung evaluation sa mga magsasaka para malaman kung sila ba ay kwalipikadong makapag-abil sa naturang batas na yan. Yung mga wala pang sakahan. O tulad itong Republic Act 10068 o organikong agrikultura. Ginawa ang batas na ito para sa pagpapaunlad at pagpapataguyod ng organikong pangsakahan sa buong Pilipinas. Di ba? Hindi marami natin mga kababayan magsasaka ang hindi pa alam itong mga batas na ito. Ang tanong, naitataguyod ba ng gobyerno natin ang mga magsasaka sa matinding dinaranas ng mga ito? Itong Republic Act 11321 sagip saka. Ito ay isang batas na nagbibigay daan sa direktang pagbili ng mga produkto ng mga magsasaka. Kaya inatasan nila ang lokal na pamahalaan na sila yung bibili sa mga produkto ng mga magsasaka tulad ng palay. Ang problema ng mga magsasaka, maliit ang kailang ani, maliit ang produksyon. Kung bibili ng gobyerno ay napakamura. Paano makakabawi ang mga mahihirap na magsasaka?
kung ang gobyerno, ang sistema ng pagpapatupad ng mga programang ito ay hindi angkop naman sa mga magsasaka. O kaya ano ang gagawin ng mga magsasaka kung mababa ang presyo sa pagbili ng gobyerno ng kanilang mga produksyon? Ibibenta nila ngayon sa mga traders dahil mas mataas yung bili ng mga traders. Ang layunin ng batas na ito pinapahintulutan ang mga lokal na pamahalaan na bilhin ang mga palay sa mura na halaga mula sa mga magsasaka. Ang mga magsasaka ay matagal nang nagpapakahirap dahil sa patakaran ng gobyerno nasyonal. Meron pa yung rice tarification law. Ito ang isa sa mga nagdudulot ng malawakang pag-angkat ng bigas mula sa iba't ibang bansa. Kaya bumabagsak ang presyo ng lokal na palay. Hirap tuloy na kumita yung mga magsasaka. Ang tanong, nakakatulong ba ang rice tarification law? Kung sa gobyerno, nakakatulong dahil sa tax. Pero sa magsasaka, nakakatulong ba o hindi? May ginawang Executive Order number 62. Ano ang layunin ng Executive Order na yan? Ito raw ay lalong nagpaluwang sa angkat ng mas lumala na kompetisyon laban sa mga lokal na magsasaka. Kasi walang floor price sa palay. Ibig sabihin, walang garantiya sa minimum na presyo ng palay. Kaya ito ay pasakit sa mga magsasaka. Ang lahat ng mga ito ay government inflicted calamities o kagawgawa ng gobyerno na nagdudulot ng matinding pinsala sa mga magsasaka. Totoo ba o hindi? Ang mungkahi ng Department of Agriculture, bintahan sila ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo, na ang subsidiya ay 13 piso. Kasama rito ang buwis ng mga magsasaka bilang indirect taxpayers. Sa madaling salita, binasag ng Department of Agriculture ang kabuhayan ng mga sektor ng magsasaka. Tapos ibibenta ng magsasaka ang kailang produkto na sila mismo ang nagpapawis. Sila mismo ang nagpapakahirap na magtanim. So, saan ang tulong ng gobyerno sa mga magsasaka? Parang limos na inaalok sa mga taong sila ang mismong dahilan ng pagkalokmok ng mga magsasaka.
Parang ganun yun eh, di ba? Ang mga nagtatanim ng palay ay binibigyan na lang ng murang bigas dahil wala na silang kinita. O yung inaning produkto. Hindi solusyon ang ginawa ng gobyerno, kundi pasakit. Imbes na gamutin ang sugat, lalong pinalala ng Department of Agriculture. Tama ba ko? Hindi. Hey, magandang umaga kay RJ Gutierrez ng Kalasyaw. Magandang umaga sa iyo dyan. At ganun din si Michael Mariado Suganob. Meron tayong mga iba pang reaksyon dito. Basahin natin itong reaksyon. Mula kay Sylvia Carpio. Ang mga magsasaka ay nangangailangan na may taas ang presyo ng palay dahil ang magsasaka naglalaan ng pagkain sa bawat Pilipino. Tama nga naman, di ba? Sila yung nagpo-produce ng ating pagkain araw-araw eh. Emmanuel Ramos. Huwag niyo naman na sira ulo. Pahirap daw sa mga magsasaka ang ginawa ng Department of Agriculture. Biro nyo 20 pesos kada kilo. Ang bigas binibinta nila sa mga magsasaka din. Dexter Castillo, hindi namin kailangan ang 20 pesos na bigas. Ang kailangan namin itaas ang presyo ng palay. Mario Alcantara, kaming nagtatanim ng palay, kami naman ang binibintahan ng bigas. Bumili kayo ng bigas sa ibang bansa para kami mahirap ang malubog sa hirap, sabi niya. Bong del Rosario, ang gobyerno ngayon wala nang malasakit sa mga magsasaka, lalo na kaming kawawang magsasaka sa inyo. Efren Payumo, asaan ang katurungan ng mga kawawang magsasaka? Unti-unti nang pinapatay ang mga magsasaka. Hindi naman. Masakit na ang binitawang mong salita. Jovelyn Soriano, magsasaka kami, hindi namin kailangan ang 20 pesos kada kilo ng bigas. Naglaan kami ng bigas para sa pagkain namin. Okay, meron pang 3 minuto bago tayo mamaalam sa ating palatuntunan. Good morning nga pala kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Gawin din kay Vice Mayor Kevin Roy Macalalay, kay Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar, Councilor Nestor Gabrielio, Councilor Elias Villanueva, si Councilor Manny Datwin, Councilor Ardison Soriano, gawin din si Councilor Jose Lorisco, Councilor Mike Sison, si Councilor Habardani Messina, si SK Federation President Ayay Messina, gawin din si Liga President Jose M. Paris Jr. Diyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Magandang umaga din kay Jumel Lorisco. Si former Councilor Gerald Apicial, magandang umaga. At former Liga President Carlito Dion ng Barangay Buod, magandang umaga. Si Engineer Art Gaspar ng Barangay Ambutel, Kalasyaw, Pangasinan. Ganon din si MDR Ed Villacurta, si Municipal Civil Registrar Ma'am Jubit Piado Esteves, at ganon din si Sergeant Esteves, magandang umaga. Si Municipal Treasurer Sir Mir Posirio, magandang umaga. Diyan sa RM Paran Auto Care, diyan sa may Barangay Kisban, Kalasyaw, magandang umaga. Kapitan Saudi Bauso ng Barangay Makabito, Kalasyaw, si Kagawad Pio C. Helumin Jr.,
Gawin din si Kagawad Dominador Episcope, si Gijomar Silvestro, Fortunato Aguilar Jr., Roberto Junjun Gabrilio, si Kagawad Alvin de Vera de Guzman. Gawin din si Kagawad Binasa. Buo na yung 7 kagawad. Good morning din kay Madam Anita, at lahat ng mga barangay health workers ng barangay Macalito. Gawin din mga barangay Tanods, magandang umaga. Si Poso Chief, Rolly de la Cruz ng Kalasyaw, magandang umaga. Maganda na yung daloy ng mga sasakyan. Si Boss Carlo at Madam Mami, magandang umaga. Si Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, magandang umaga sa iyo. Ganoon din kay Sir Felix Domicilio. At ganoon din si Sir Jeffrel, magandang umaga. Si Ma'am Sheila Pinoliar at Councilor Freddy Pinoliar. Ganoon din si Darwin, magandang umaga. Don Ramon Bautista ng Manawag, Pangasinan. Ganoon din si Mayor Ming Rosario, magandang umaga. Wala po tayo sapat na oras sa ating palatuntuan, kaya kayo po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid. At magbabalik kami sa araw ng Lunes. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito, ang inyong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan na Dennis Muhares. Sa ngalan po naman ng ating kasamang si kapaborito Errol Jurado, na kasalukuyan nag-enjoy sa Jakarta. Diyan sa technical control, si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at gawin din si kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Liknaay Baloy dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Ang puta-putang Iran balita. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone.
sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden.